Tawagan nyo na yung number niyan. Kita ko magbabayad. Wala kang kursa. Sabi, pambayad na. No. Ay, bigyan dito. Eh, okay lang. Ano pa magbabayad? Asa ako kung walang pera ko? Ay, magkakasama kayo? Oh, no! Ay, ano na lang. Tignan na lang po doon, ma'am. Baka maligo. Aris, tawagin mo nga. Magbabayad. Oh my God! Happy birthday po! Salamat! Ano ba yan? Yan, ilagay mo na po natin sa... by writing this letter to you and tell you that you were right all along. I apologize for all those times when I rude with you and told you I knew what was best for me. I am sorry for yelling at you at times. You tolerated all my tantrums, door slams, and silent treatments. I was rude to you and selfish, but that didn't stop you from loving me. I apologize for all those times when I hurt you, didn't reply to your messages, and made you worry. Even though I was not the perfect child, you have always loved me for who I am. I wonder how you could handle such a stubborn child like me, and still love me so much. Now, when my daughter behaved as I did, I see myself in her and realize how you must have felt. I know I have never told you this, but I love you very much. You love me with all your heart. Your love for me
in Netherlands, I wish you a very happy birthday once again. I feel bad that we are not there to celebrate this day with you, but you will always be in our heart. Hindi may naasahan. Kasi alam niyo naman na high blood ako kung ano ang pinagsasabi niyo. Kasi siyempre, alam niyo naman, dali kong mag-react. Hindi ka alam ko yung lang ako kayo nag-video. Pasensya sa mga pinagsasabi ko ha. Alam niyo naman na dali kong mag-react. Yung wish niyo nga eh. Wish. So, sana, gumaling ka na. Saka yung mga anak mo, alagaan mo. Saka sana, maski na hirap ang buhay, walang magkakasikip, okay lang sa akin na yun. Na lang. Salamat sa lahat. Okay, happy birthday! Message ko para kay nanay. Message po. Message ko kay mama. Hindi niya birthday. Bigay sa kasulitan. Kaya birthday. Sa puso't isip ko'y nakatanan Birthday mo. sa bahay ay padarama ko'y walang katumbas Mama Gemma. aking mga Sabihin mo yung sinasabi mo na sa akin yung sinasabi mo sa akin na may kasalanan ka sa sa puso't isip ko'y Hindi, enjoy sila sa kabila. Happy birthday! Wala naman rin siya. Happy Birthday to you. Grabe. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po. Blow na kanya ko. Gemma. Thank you, Dave, sa Oh, it's pasukan. sweet. At syempre po, request din po nila na buksan na rin po itong mga regalo. At syempre, dyan na po nagtatapos po ang sorpresa po natin para po kay Ma'am Gemma. At please po, huwag niyo pong kakalimutan i-like and share this video at subscribe na rin po kay Maylene Palaboy Vlog para po ma-update po namin kayo sa mga bago po namin i-upload na video. At ganun din, like, share this video, and subscribe mo. Surprise mo, deliver ko. Para ma-update po kayo sa mga video na i-upload namin. And surprise!